House bus Incorporated ay isa sa pinakamalaking kumpanya ng bus sa Pilipinas na bumibiyahe sa mga ruta patungo sa Batangas at Western Visayas na rehiyon. Ang kumpanya ay kilalang-kilala bilang The Highlander Bus dahil sa disenyo ng livery nito na itinalaga bilang simbolo ng katayuan para sa kumpanya. Ang Altsbus Inc. ay pagmamayari ng pamilya Perez sa Dagatan, Taisan, Batangas at pinamumunuan mismo ng ama na si G. Arcadio L. Perez, kung saan nabuo ang pangalang Alts. Siya ang kasalukuyang presidente at general manager ng kumpanya. Ang kanyang mga anak ay kasangkot din sa mga pangunahing operasyon ng kumpanya, si G. Felix E. Perez ay ang vice-presidente para sa operasyon at ang purchasing manager. Si Mrs. Lourdes Perez Playofe ay ang corporate secretary na gumaganap din bilang SVP Finance Executive. Sa ngayon ay medyo malayo na ang narating ng The Alps Boss Inc. at tumatakbo pa rin patungo sa direksyon na malamang na mas malayo kaysa sa nakikita ng ating mga mata o mas malawak kaysa sa may isip ng ating mga isipan dahil ito ang pananaw ng pamilya na umunlad sa serbisyo para sa biyahing pampubliko. Ang slogan ng Boss na Your Ultimate Partner on the Road Noong 1991 nang magsimula ang Alps Express, isang single proprietorship na may isang unit lamang na Japan surplus na nagruruta sa Batangas patungong Manila at vice versa. Sa hindi matitinag na tapang at syaga ng buong pamilya na umunlad ang negosyo at kumpiyansa na ang serbisyo sa transportasyon ang kanilang pamumuhay, na naging daan, nakakuha ang pamilya ng karagdagang tatlong surplus na unit noong 1992 at apat pang mga unit noong 1994. Ang 1994 ay isang katibayan ng isang kahangahangang paglago ng kumpanya, ang bagong ipinanganak nito, ang Alps Twins, ang dalawang bagong unit mula sa Colombian Motors Corporation na nagbigay sa Alps ng linya ng kredito, na nagbigay daan para sa mas malawak na pagsubaybay at lumalaking pamilya ng Alps. Ang buhay nito ay patuloy na tumatakbo sa mga kalsadang dumadaan sa iba't ibang direksyon at nagsisilbi pa rin sa mga bumibiyahing Batangueño. Tila ang paglago ay naging isang napakalaking pagsiklab para sa Alps dahil tila walang tigil. Mas maraming mga bus ang nakuha na tumasang bilang sa 51. Mula noon ay dinagdagan ng kumpanya ang serbisyo nito gayon din ang mga ruta nito na nagseserbisyo sa Batangas City, Alabang, Loten, Cubao at vice versa. Ang pagkuha ng mas maraming mga boss ay medyo nagpapataas sa larangan ng kompetisyon ng kumpanya at lumikha ng mas maraming trabaho sa lumalaking kawani nito. Ang ALS ay kailangang makipagsabayan sa mga higanti sa transportasyon at nagpa ang pamilya na magkaroon ng isang estratehikong lugar, ang lote sa Diversion Road, Bolbok, Batangas City na naupahan para sa opisyal na terminal nito. Ito ay pinuri ng pagtatatag ng business office at motor pool sa kahabaan ng National Highway Balagtas, Batangas City. Ang parehong mga lugar ay mapupuntahan at mabubuhay sa negosyo na ginagawang mas madali para sa mga pasahero at kawani ng ALTS. Tulad ng lumalaking pamilya ng mga Perez, ang Alps Express, ginawa ito ng kumpanya, nang tumasang bilang ng mga unit at serbisyo at nang sa wakas ay nagpasya itong i-convert ang solong pagmamayari sa isang kumpanya ng korporasyon, noong 1998. Sa kabila ng pagbabago, ang pagkakaisa ng pamilyang Perez ay nanatili na walang ibang miyembro ngunit ang kanilang pamilya ang mga stockholder. Muli, tila walang holding bar dahil ang kumpanya sa kanyang pakikibaka ay nakapagdagdag ng 16 na unit sa taong 2000 at 2013 pa sa sumunod na taon 2001. Ang terminal ng Mindoro sa pakikipag-ugnayan sa Supercat Lines ay binuksan din para sa serbisyo. Sa parehong taon 2001 umupa ang outs ng terminal sa Cubao, Araneta Center, gayon din ang terminal sa ibang bayan, Lemery, Batangas. Tunay na sumabay sa pabago-bagong paglago ng industriya ng transportasyon, binuksan ng kumpanya ang mga ruta ng Roro nito noong Oktubre taong 2005 na nagpapalawak ng mga serbisyo nito sa mga mamamayan ng Oriental Mindoro at Panay Island. Parami ng parami ang terminal at booking stations ang nirentahan ng kumpanya para mas mapagsilbihan ang mga tapat nitong pasahero. Ito ang sagot ng kumpanya sa lumalaking pangangailangan ng publiko. Thank you for watching.